Hi guys, ngayon today magbubukas tayo ng jigsaw galing sa Buildmate. Nabili ko to sa halagang $999. Ang brand nito ay Black & Decker. So nabili ko ito sa yung nag-promo sila. I think bumalik na sa regular price na 1.5 ito ngayon. So buksan natin at tingnan natin ang quality. So this is ito pala ang kauna-unahang video ko. So ako nga pala si Jay. Isa akong office worker na nag-isipang maging mag-woodworking bilang hobby. So bumili ako ng mga tools ko at mag-unbox din pala tayo ng jigsaw. Nabili ko sa halagang 1.5. So ito drill pala ito eh. Corded drill na Black & Decker hammer drill sa halagang 1.5 900. Usually ito presyo nito nasa around 2k to 2.5 at nag-sale sila ang Buildmate sa Lazada at pinabili ko ito sa halagang 999 lang kasama na shipping kasi meron ding code sa shipping. So ito na nga. So naka-seal pa siya, ay meron siyang tie wire na seal at ang model number niya ay HD55K 500 watts hammer drill. So meron siyang hammer at drill function, variable speed, at meron siyang 1-year warranty. So buksan na natin. Meron pa siyang seal. So ito ay brand new at legit. So sa pagkakaalam ko walang fake na Black & Decker. Ang merong fake yung mga Bosch, DeWalt, Makita. Yun ang mga brand na pinifake. Yun din ang feedback ko na walang as far as I know walang fake na Black & Decker. Kasamang case, tool lang po ito, wala tong kasamang mga drill bits. So yeah, so ito siya. Meron siyang kasamang manual warranty. Tapos ito na yung drill. So legit na legit guys, brand new. Tapos meron siyang reverse function. Ito pala yung reverse trigger switch nya. Nakaseal pa yung chuck na. Try natin. Plug ko muna yung extension. Ito na, plug ko na. So ito yung hammer function, ito yung regular drill lang.
high speed at 550 watts to, so medyo malakas siya. Meron ng mga 660 at 650 pa yun na na mga drills, pero okay na naman to. Meron siyang lock switch, so pag pinindot mo yung trigger niya tapos lock siya, tapos pagtanggal malakas siya. So yung RPMs niya ay I think 2,800. So yeah, malakas siya. Tapos legit talaga guys. Mabigat siya. Tapos ito yung chuck key niya, pangbukas, pag naglagay ka ng drill bits. So ito yung handle. Meron siyang handle na kasama. At meron din siyang depth gauge. Ayaw matanggal. So ito yung depth gauge niya. Ayaw matanggal. So ito yung depth gauge niya. So ito yung kinakabit mo sa handle para masukat mo yung gaano kalalim yung ibabarena mo. So ganito siya. Tapos yung sa handle, ganito siya. Tapos ikot mo lang yung handle. So mamaya na natin ilagay yung mag-upload ako ng ibang video na tinatry ito kasi mamaya try ko siya mga weekend pa kasi medyo busy tayo ngayon sa work. Lagyan muna natin yan. So, sulit na sulit, 999 lang. Legit na Black & Decker hammer drill from Buildmate. 550 watts, 2,800 RPM, revolutions per minute. May kasamang case. Pwede mo itong nilagay ng mga drill bits. Tapos next i-unbox natin ay yung Greenfield na jigsaw. Nabili ko to sa halagang 1,400. Yung nag-sale sila, kaso I think ito na ata yung regular price niya. Galing ito sa Greenfield official store sa Shopee. Kung nagtatanong kayo bakit bumili ako ng jigsaw compared sa circular saw, medyo hindi pa ako confident gumamit ng circular saw
Maganda rin ang jigsaw. Pwede naman ang jigsaw pang woodwork. At pag meron ka ring mga kung naggagawa ka ng pattern sa pagputol mo ng kahoy. So ito yung jigsaw. 900 watts, 20 mm jigsaw. So ito yung pwede cut niya. Meron siyang variable speed, 6-speed control, at meron pa siyang laser guide. Ito, check natin yung laser guide niya. Meron pa siyang LED. I switch sa laser beam guide. Orbital position, yung parang pagputol niya sa kahoy, yung pendulum. Tapos sana natin. So ito yung manual niya at meron siyang kasamang extra carbon brush at jigsaw blade na pangkahoy. Tapos next ay yung so ito na yung item. Maganda siya. Legit din, Greenfield. Bigat. Ito yung guide niya, up to 15 cm lang. 15 cm. Ito ilalagay, tapos magka-cut ka. Tapos try natin. Astig. Nakikita nyo yung laser light, laser guide niya. Tapos pwede din i-off pang guide. So para tapos try natin. So nakamax pala to. So set ko lang sa lowest minimum. So medyo mahina. So 5, yung 4. So yung 3. Parang hindi ata gumagana yung 3. Meron lang ang problema yung 3 na setting. Yep, meron siyang problema sa 2 at 1 setting niya.
kailangan natin itong papalitan. Medyo okay lang naman kasi meron silang warranty tapos free pa yung shipping pabalik. Merong issue. Normal ba to? Hindi ata gumagalaw eh. Yung one parang wala din. So yun na muna guys. Salamat sa papanood. Like, comment, subscribe kung gusto nyo pang makapanood ng ibang videos na i-upload natin sa mga future projects natin. So salamat at keep safe.